Diba? Dami Burgundy. siyang, oh. Ganyan ang mangyayari sa ano natin, rubber tree natin. Matanda na yan. Kaya ganyan, no. May mga saha, dami. Yan. Naalala ko yung pidilip natin, no. Dati maliit lang, ngayon pagkalaki-laki na. Maganda talaga. Iba talaga pag nasa lupa. Kasi ano, katulad niyan. Ganda, no. Oo. Medyo may price na yan. Ang dami na niyan, no. Gaganda. Ito yung Hoya. Ito guys, ang mga nakikita natin dito. Mga mother plants to. Yung kanilang Adansonii. Oh. Ito ang butas. Adansonii yan. Kasi ito yung ganito nyo magkano? 500 din? Magkano? 250. 250. Ganito ba yung kinuha natin sa ano? Sa silang? Sa kapila? Maliit, pero malaki to, no? Pero parang ang malaki niya. O 200 na lang pwede. Oo, ang ganda, no? Hindi, ano yun, ibang bromelian to. Anong pangalan ng bromelian nito, be? Hindi niya kabisado. Kaya, basta bromelian siya. hindi yan mabubuhay sa atin. O, kaya Mainit nga sa eh. atin, Ito, be, magkano yung ganito nyo? 350? Magkano? Oh, 350. 350 lang. Kaso lang, be, may ganito kami namatay. Sa mainit, hindi pwede ano. Oh, Mainit yung parang niya. kaya pala eh. Dalawang ganito, be, ang binili namin.
Nagustuhan ko lang talaga kasi napakagandang tignan. Ay, hindi, be. Hindi pa naidilig talaga. Marunong ako magano ng, kung dapat ko siyang diligan. Nagulat na lang ako ano nangyari. Siguro talaga sa klima. Ito, bromelian din to, be. Ito, guys. Magkano to, be? 700. Gaganda. Dito, be, magkano to dito sa inyo? Maliliit, 350. Ayan, 350, guys. Yung kanyang mga bigonya. Ayan, bigonya, coral sea, 350. Ito, ano pangalan nito, be? African violet. Magkano dito? 500 daw kung makapal. Pero ito, be, yung mga wala pang mga mga bulaklak, ha? 750. Hindi ba pwedeng 500? Wala talaga. Ayan, guys, 750 daw yung mga wala pang flowers. Nainggan nyo ako sa kanilang i-vlog dahil napakaganda ng mga plants nila. Ayan. Ito, guys, yung kanilang mga plants dito. Makikita ninyo yan, Lucky Super Red, yung mga aglo nila, Calathea. Ang gaganda ng mga plants nila dito. May mga name na, pero wala pa siyang mga price. Yung iba lang. Be, anong pangalan ng plants na to, be? Minjola. Manjola photos. 4,000. Be, yung mga ganyang lalaking Adansone Monstera nyo, magkano yan dito? Ha? 1.5. Yung silver satin ninyo, ang ganda, Last na talaga, 1.5 din. Yung ganito nyo, be? Calathea orbifolia. 500. Tingin nga, ganito siya, no? Ito. 500 din to. Jewel orchids, 500. O, diba? Ang gaganda ng mga plants nila. So, ang ganda, no? Anong halaman to, be? Ha? Stag. Stag corn. Stag horn. Ang ganda. Kakaiba, diba, guys? Stag horn. Pareho to. Ito yung sa kabila. Ang ganda ng mga plants nila dito, guys. Oo nga, mukhang malalayo. Ito meron silang mga iba't ibang mga bromelians, ang mga presyo, may mga 250, ganyan. Ito, be, yung bromelian yung ganito, magkano? Ha? 500 yung daw ito, guys. Ay, yung ganito nyo, be, magkano? 1.4 daw to. Pakpaklawin to, di ba? Ano? Ha? Rainforest to. Ganda. Itong mga rubber tree nyo, be, magkano? 3.5 yung mga ganito nilang mga 3.5? rubber tree. Maganda, guys, di ba? Talagang yan, may mga nasa pot na. Ito yung mga face lily nila, Yung mga ganitong anthurium nyo, magkano? Yung kulay puti, 250. Yung may kulay, 500. Okay.
250 yung puti, yung may kulay, 500. Ang gaganda ng antoyo nila dito. Yung ganito nyo, pislili to, di ba? 350 yung pislili nila. Ito ba nung ano to? Anong klaseng parang pinya-pinya? Bromelian din to. Magkano yung ganito? 700 guys yung ganito. Ayan, kuno natin. Yung cactus nila talagang ganda. Ito yung rose nila guys, African rose, 350. Ito. Pero talagang ang ganda. Ang ganda oh. Ang mga rose nila. Yan, 350 yan guys. Kahit maliit, be? Ha? 250. Pag maliit daw, ang rose nila, 250. Yung ganito na PT mini nila. PT mini to, di ba? 150. Akala ko 100 eh. Ayaw magpatawad. Ganda. Ayan. Yung mga santan nyo rito, be. Yung mga santan. Ayan, yan. Santan yan. Ha? Magkano? 500 ang santan nyo? Ano klaseng santan to? 500. Kasi bumibili kami ng santan. Ang santan na binibili namin, tag 50. 60 oh. Ito guys, yung santan nila 500. Pero maganda, maganda. Ano klaseng santan kaya to? Kaya. Kakaiba yung mga santan nila dito. Kaya medyo may price niya. Pero sulit naman. Ano? Nandito sa labas. Ano po, koleksyon lahat. Koleksyon. Kaya pala. Ito yung mga impatient yung mga ganito, be. Magkano? 150 yung ganito, guys. Ito, koleksyon yung talisay. Magkano to yung? Talisay din, talisay ito. Talisay yan, di ba? African talisay. Yan, oh. 25,000. Magkano? 75,000? Yung ganito nyo, magkano? 1,000. 150,000. Ganda. Sino yung mga nangunguleksyon dyan? Eto na. Anong pangalan nito, be? Money plant, variegated. 150. Ito guys, yung mga bugambilya nila, 250. Yan. May 150 din po. Depende sa laki. Ito yung 250. Pero ang bugambilya. May ganito ako. Ganda. Ito, magkano koleksyon to? 4-5. Charan! Itong the best, maganda. Ito ba, magkano to? 5,000. Ano pangalan nito, be? Papua. Yung ganda ng papua nila, oh. 5,000. Be, yung ganitong koleksyon nyo, magkano? Ito, 15,000. Bonsai ito. Kaya may mga price talaga. Ayan, bonsai din yan. Ito, magkano, be? 25. Ganda. Sa dahon pa lang, swak na eh, oh. Variegated, kahit walang bulaklak. Ganda. Yung ganito nyo, magkano? Magkano? 500. Yung kanilang papua. Ayan, guys. Napakaganda naman, guys. Yung isa, ayan, 1.5, Triangulares, 1.5. Maganda ng mga plants nila dito. Ito,
Ito 250 daw sa kanila guys, yung kanilang 5 fingers. Ayan. May yung ganun na koleksyon nyo. Magkano yun? Ha? 25,000 daw. Yan ang pangalan niyan, Beth? Ha? Saikat? Okay. Mother plant yan. Ito, mother plant nila, oh. Marian. 500. Eh, nasa pot na, oh. Ang ganda, oh. Yung mga tinanim ko na ganyan oh. Oo, yan. Ang ganda, diba? Pwede na din ang paghiwa-hiwalayin yan. Hindi na sila lulo sa 500. Ganda ng mga bulaklak nila dito. Mga plants nila. Oo. Kaya maliliit yung malaki 500. 250 yung mga ganito nilang silum. At yung ganito kalalaki nila, 500 guys. Uy, ang ganda. Nakikita nyo ba sa harapan ko? Peace lily ba yan, Beth? Ganda, no? Magkano yan? Uy, pero kung talagang nangunguleksyon ka, oh, may-ari. Oh, di ba? Oh, may-ari na daw yan, 25,000, di ba? Ganda, guys, oh. Oh, oh nangunguleksyon. Tulad ko nangunguleksyon ako, Ben. Pero hindi ako nangunguleksyon ng gandang kalaki ang presyo. Pakita ko sa iyo yung mga koleksyon ko. Maliit nga lang. Nakalaki na namin. Ito, magkano dito, Ben? 5,000 anahaw. Namin nilalagay dun sa Alam ko na. Ito maganda rin to. Wala akong gusto ko magkaroon ng ganitong ano. Oo. 45,000. Anong pangalan nito, be? Ha? Belly tail. Belly tail. Philodendron na belly tail, 25,000. bundok na naman. Be, sabi niya sa bundok raw nila marami. Kaya gusto kong umuwi ng Sorsogon, be. Ayokong bumili. Talagang gusto kong pumitas. Kahit bawal. Ito, be, magkano yung ganito nyo? Moonlight. Ito, guys. 350 pang koleksyon. Yan, moonlight. Yan, mga nakapats na. Collection ngayon may-ari dito din sa Mindanao. Oh, kaya. Ang gaganda talaga ng plants nila, no? Sa Be. bubat to, sa bubat. Magkano yung ganito nyo, be? Yan 500. Bigonia, Bigonia. 500. Anong klaseng bigonia to, be? Basta bigonia. Donya Corazon? Ano? Oras. ano? Donya? Hindi, Bigonia. Oras. Ay, sorry. Bigonia Corals. Yan, 500 guys. Ganda talaga. Ayan, kung makikita nyo. Karamihan daw dito talaga mga pang-koleksyon. Kasi kakaiba yung mga halaman nila dito, guys. Pero wag ka magsawa, ha? Magkano yung mga ganyan yung hanging plants? 500 daw yung mga ganyan nilang mga photos. Pero lush na yan, oh. Lush na talaga, oh, di ba? 500. Ganito nyo, be, yung mga variegated nyo na Wandering Zone 250. Ano ang nasa baba? Talaga? Collection lang. Ito. 250 raw itong mga Wandering Zone. Yung impatient nyo, medyo na ano eh. Ha? Yung impatient nyo dito magkano? Saan? Ayan. Magkano? 50? 150 raw. Bigyan mo nga ako. Bidyoan daw siya. Ito. Be, anong pangalan niya? Magkano yan? Pang koleksyon? 25,000 daw. Ayan. Ayan po, isasama ko yung asawa ko. Hello. Ano ba? 45,000? Oo. Ayan. Hindi yan taga-Philip. Ano hindi yan dito? Hindi yan dito sa Pilipinas, no? O, kaya. Kahit lang yan, malubuan. Talaga? Anong klaseng plants to, be? Hmm? Anong klaseng plants to? African to. African. African violet. African violet. Ito na pala yun. Ang mga plants nila dito, guys, talaga may mga pangalan na. Ayan, African violet, Pitonia. Ito, ganito, guys, 350. Ayan. Yung iba nga lang, walang mga price. Ito, be, magkano to dito? Magkano to, be?
Yeah, magkano? Baka magustuhan ko yung presyo. Yeah. ₱1,000. Magkano yung mas malaki pa dyan? Pag mga, ano pangalan nito, be? Hindi ko alam. Ay, hindi niya alam ang price, guys. Pero okay lang, ang ganda naman niya. Oh. Yan. Gusto ko talaga mahal ng mga ganito nila, oh. Kaso lang, ano, medyo may 750 ba? No. Di ba pwede 500? 750 American? Oo. Pero okay na rin naman. Ang ganda ng mga ano nila. Kaya talaga, galing daw sa ibang bansa yung mga plants nila dito. Kaya, ganyan mga price. Pero sulit ka naman sa ganda ng mga... Ayan, sulit ka sa ganda ng mga plants nila. Begonia, angel wings. Ayan. Ha? 150? 150 photos. Yan. 150 raw yung mga photos nilang ganito. Wow, ang ganda ng pakpaklawan nila, guys. Oh. Bay, magkano to, be? $2.5? Yung ganito daw nila, $3.5. Yan. Ganito talaga, oh. Ito, meron kang ano talaga, monstera. Tunay ito, be. Magkano yung ganitong monstera nyo? Pag mga ganito daw po, 3.5 sa kanila. Ganda ng kanilang Amazonica. Magkano yung ganitong Amazonica, be? 1.5. Ito yung kanilang IB. Magkano yung ganito nyo, be? 350. Ayan. 350. Magkano sa inyo yung ganito? Magkano? 150. Ito guys, sa kanila dito, magkano? 350. Mababa na rin naman yung stargazer na to. 350 lang. Kaso lang, baka mamatay na naman eh. Yung ganitong, ang sale niya nila dito, 150 guys. 300. Be, siguro pang malamig lang to, be, no? Na panahon, no? Avoid din yan sa init kasi. Ano pangalan nito, be? Malaysian. Malaysian ma'am, sa kanila 350. Yan, ang gaganda ng mga plants nila dito, grabe guys. Ito yung mga anthurium nila dito, 250. Yan. Koleksyon niya, iba. Ang kurin niya, 700. 700 to. Hindi katulad sa kabila na inano ko, Malaysian anthurium. Yan ang Malaysian moms. Ito ang Korean dwarf. Oh, ito ang anthurium dwarf. Anthurium dwarf nila 250, tama. 500. Yun lang po. Yun ang tweak sa kabila. Ito, 300. Ayan, ang gaganda. Tagi 1,000 raw ganito nila. Ito ba 1,000 to, no? 1,000. May 1,2, may 1,000. Ayan. Napakagaganda ng mga plants nila dito. Kung gusto po ninyong pumunta rito, ayan, no? Ang gaganda. Sorry, yung kanilang waling-waling dito, 1.5. Ano yung 500 plain white? Ano yan? Ilang piraso yan, be? Saan yun? Ito? Isang piraso? Ganito. Itong 500. So, magaganda yung mga pads nila dito, guys. May mga presyo na rin. Ayan. Pero ang gaganda naman. Ayan, makikita niyo yung mga presyo. Ayan. Ayan yung mga price. Makikita niyo ang gaganda. Ito. Ang ganda nito. Bayan, magkano to? Magkano itong ano? Parang
Aray. Medyo 350 na yung ganito. Ayan, may mga presyo na may 80, may 100, yan. Ang gaganda ng kanilang mga pots dito. Be, anong tawag sa ganyang pots nyo? Sidrut. Ayan. Magkakano yung ganyan nyo? Maliit, 150. Yung malaki ko. 250 yung malaki, yung maliit, 150. Ito, 600. Ito. Donatan Cobra, 150. Salamat sa may-ari.